Tuesday, December 6, alas 10, mag-break tayo. Happy birthday sa lahat ng may birthday ng December 6, ano? So, ayan, ayan, natunaw na yung mga snow, mga ka-vlogs. At hindi na, sana naman at konti lang ang snow natin para sa driving natin. Mag-snow siya ng Christmas, para white Christmas, no? Para maganda tignan. Pero bakasyon ng mga bata, so konti lang yung mga nagda-drive, pero yung mga iba siguro lumalabas out of town para magbakasyon at umalis dito sa sleepy town ng North BC. Yan, nakakaburo pagka small town, kasi wala ka masyadong choices na puntahan. Ayan. So, yan ang ating liwanag. Wala si Mr. Sun. Yan. Ayan, tapos ng break natin, mga vlogs. Meron tayong pinick up na high grease, para hindi, kasi yung grease na ginagamit ko parang WD-40 is water based, so yun siya, pagka natunaw or like in the long run matutuyo, tapos babalik yung squeak. So this one's high temperature grease, so ayan, gamitin natin. Ayan, mga vlogs, meron na silang camper. Ay, may music pala, baka makapiright tayo. Lunch time, mga ka-vlogs. Dito tayo dito sa Wasabi Sushi. Tingin tayo ng mga nagawa na today special. Good. Good to see the wasabi here. Sauce? Yeah. Sir, comes to 31.90. Thank you, sir. Copy receipt? Yes, please. Just put it. Thank you. Happy afternoon. Yeah, you too. Ayan, mga vlogs. So is there ginger and wasabi? Yeah. Thank you. Sandali lang tayo, nag-park tayo dito. Yung allowed dyan. Hindi yata, kasi yellow. Dali lang naman tayo. Yeah. Yan, mga vlogs, happy Tuesday. At salamat sa pagsama.
Ito nga pala yung Service Canada dito, no? Lapit sa 3rd kung kailangan nyo mag kuha ng SIM card. Pagka dumating kayo dito, diyan kayo pupunta. Tapos SIN number, social insurance number, para kayo makapagtrabaho. Yun ang forever mong social insurance number para yan, para yung mga taxes lahat i-refer sa yan, 1363 4th Avenue dito sa North BC, Prince George. So usually wala ng North BC, Prince George lang. So yan, tayo. Ito ang ating downtown dito. Yan si Spider Bear. Yan, may Ghost Hotel dito. Tapos ayan yung Black Diamonds. Ay hindi, post office pala. Maliit lang ang Prince George. So if you're in North BC, ito yung hub ng BC, North BC. Tapos ito dito yung Hyatt Place yan. Yan yung swimming pool. Ito yung Civic Center, which is yung library and everything. Yan you see, dyan sila nagpapa fireworks. Yan sa yan yung mga design ng leisure pool, parang tabing. Sushi tayo mga ka-vlogs. Ito nilagay ko lang. Nalo ko na yung wasabi. Stop na dyan. Kain tayo. Ito yung tempura. Fried tempura. Quick lunch mga ka-vlogs, no? Ang ating sushi. Tapos bukas punta kami ng mga katrabaho ko. Ayan, same time before 12 para hindi masyado busy dun sa Wasabi Restaurant dito sa North BC. Ayan mga ka-vlogs, 1:00 ng hapon. Lumabas si Mr. Sun. Ayos. Tapos mga bandang alas 3, 3:30, ganyan, 4 o'clock, madilim na. Pero ngayong November, December 21st, shortest day of the year. Tapos pataas na naman, papunta ng spring. Yan, winter solstice na sinasabi. Alright, good morning mga ka-vlogs. It's Thursday, December 6. 6 ba? Ayun, hindi ready, no? Lang script. December 7 na pala. Thursday, December 7. Yan, alas 8 ng umaga. -6. Mukhang nag-cross ang mga natin puno. Ayan, wala namang snow sa ground, pero yung moisture sa air, inano niya, naging ice, kaya ganyan. Tell mommy to turn off the lights, it's already morning. Ayan na mga vlogs ang ating Highway 97 North ng Heart, Mackenzie. Foggy ngayon. Ayan, kaya nang sinabi ko, may mga frost yung mga grass kaya trees. Ayan, kaya kulay puti. Tingin natin, mas maputi pa kanina yan, or
Ngayon patunaw na ata sila. Nagiging ano na ngayon temperature -6 siya sa labas, pero magiging positive ata mamaya, +1, +2 ata. Ayan. Ayan o, maputi, tsaka madulas yan. Hindi pa sila walang salt na nilalagay dito. Ang kanilang contract out ata, YBR, yung company na nagme-maintain ng road dito, YBR. Ayan. Ayan yung mga bagong bahay dito, mga vlogs. So, half a million siguro. Hindi pa naman gano'ng kamahal dito yung mga bahay. Yeah, compared nyo sa big cities, no, Vancouver, Toronto, siguro kalahati ng price. Kung 1 million yung mga bahay dito mga half a million, sometimes less. Yan. Downtown is not a good, sa big cities, downtown is a sought out area. Dito sa North BC, Prince George, kasi maraming mga homeless, so hindi naman marami kaya sa Vancouver, but may area na may homeless. So ayan. Ito ang school na puntahan natin. Meron kaming engineering mod na Glenview Elementary. Ayos. Talk to you later. Time mga vlogs, lunchtime. It's 11:40. Nandito tayo sa Japan Wasabi Restaurant. Tingnan natin kung okay dito. I'm gonna try this house special mga ka-vlogs dito sa Wonton House. Coke Zero.